Mayong adlaw mga binati o minahal kong mga talumnon. July 7, 2021. Together we work as one. Alang sa kayuhan sa tanan. Ang butong guys. Magtinabangay dito matalong nun aron makabot na to ang kayuhan sa tong lahat. Mga peseta guys, butong niya ato naman yung manon para kung ano. Magsigit atong kay para manis auditor guys para mas siguro. Okay, good luck and happy Wednesday. Magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod sa Matalo.